Tatlong dekada nang namamasada ng jeep si Manuel Liwanag. Sa nakalipas na mga taon, itong pandemya raw ang lubos na sumubok sa mga katulad niyang tsuper. Bukod sa panganib sa kalusugan, matumal din umano ang mga pasahero, bagay upang tumumal din ang kanilang kita. Ang dati-rating 1,000 to 1,500 na arawang kita na tapyasan umano ng kalahating porsyento. Ngayon po alos nakalaati na lang ang inuwi namin pati yung boundary. Mga 400, 500, ganyan lang po ang aming kinikita ngayon. Si Mang Manuel din ang vice-presidente ng Angeles San Fernando Jeepney Operators and Drivers Association o ASFER-JODA. Aabot sa 700 ng miyembro ng kanilang organisasyon. Para pare-parehong may maiuwing pera para sa kani-kanilang pamilya na pagpasyahan nila Mang Manuel na magkaroon ng schedule sa biyahe. 3 araw lang ang labas namin, alternate kami sa isang linggo. Lampas 1 taon ng ganyan ang kalakaran ng mga tsuper ng ASFER-JODA. Ito'y upang makaalpas sa epektong dala ng pandemya sa transportation sector. Isa ang ASFER-JODA sa mga benepisyaryo ng PTK o Presyo, Trabaho at Kaayusan Program. Ito'y inilunsad ni dating Speaker of the House Alan Peter Cayetano noong 2013 para mabigyan ng puhunan ang mga micro, small and medium scale enterprise gaya ng kooperatiba ng ASFER-JODA. Bumili ang samahan ng isang jeep at lahat ng kinita nito ay nagamit nila upang maipambili ng food packs para sa kanilang mga miyembro. Ang ginawa po namin na nung unang nag-pandemic, bumili kami ng bigas at mga grocery. Yun po ang pinamigay namin sa mga member namin. Ikinatuwa naman ni Cayetano ang paghawak ng ASFER-JODA sa nakuha nilang financial assistance. Ang naging hakbang ng grupo na mag-invest sa bagong jeep ay malaking tipid umano para sa lahat ng miyembro at operator. Yung ibang sa jeep, kalahati na lang yung boundary, pero ang problema, yung operator, sagot niya yung maintenance eh. So minsan, lalo kung luma na yung jeep, mas malaki na yung maintenance kaso sa boundary. So doble ang problema ng operator. Muli namang nakatanggap ng 10,000 piso ang mga piling tsuper na talagang nagipit ngayong pandemic. Sa kasalukuyan, gumugulong na ang House Bill No. 5 at Senate Bill 1421 o Puhunan, Tulungan, Kaunlaran Act na magpapautang sa mga maliliit na negosyante. Sa ilalim ng panukalang batas, maaaring pautangin ng hindi lalampas sa 10,000 pesos ang mga first-time borrower, 30,000 pesos sa mga second-time borrower, at 250,000 pesos naman sa mga third-time borrower na may magandang payment record. Wala ring collateral na dapat hingin mula sa mga nangungutang na maliliit na negosyante. Kinakailangan na mapagkasunduan rin na maibalik ng mga first-time borrower ang hiniram na pera sa loob ng 3 buwan. 6 na buwan sa mga second-time borrower at 1 taon para sa mga 3 beses ng manghiram ng puhunan. Rainiel Pawid, CLTV News.